Choose Philippines! Travel Philippines! Magkaisa Pilipino, bangon Pilipinas! Magkaisa Pilipino, bangon Pilipinas! Magkaisa Pilipino, bangon Pilipinas! Kung bago ka lang sa channel to, please don't forget to hit the subscribe button para lagi kang Updated sa video na! updated sa mga Videos namin! Welcome to Ace! Ops! Teka. Huwag niyo muna ilipat yan. Sorry nyo muna ang MTG and Ace Daily Vlogs. Oh, subscriber ka na ba? Try mo na yan. Unang-una sa lahat guys, we would like to emphasize yung IATF protocols natin. Unang-una dyan, top on our priority is the safety. Okay. Liability and yung sanitation natin. Oh. The comfortability. Ang sasakyan ma'am, comfortable naman, malinis. Sobrang linis po, tsaka sobrang comfortable po kahit malayo yung travel. Si Kuya Kevin po siya mag-drive. Safe siya at medyo kwela din. Kuya Kevin, parang kwela lang din po, tsaka parang hindi nyo siya mamamalayan na driver. Ang titrivia sa atin ngayon ay yung isang regular nating traveler. Okay? Kumusta naman po ang travel with the MTG? It's fun in the Welcome to Ace! Hi guys! Welcome to MTG! and Ace Daily Vlogs. Dito sa channel na to, hindi lang kayo mag-i-enjoy sa mga views and places na pupuntahan namin, madadagdagan pa ang Kaalaman ninyo! tama. At kung At bago ka lang sa channel na to, please don't forget to hit the subscribe button para lagi kang updated sa mga Videos namin! thank you everyone and keep watching MTG and Ace Daily Vlogs. CP Garcia. Ayun guys, so kasama na namin yung dalawang passengers nasa likod. Kasama ko rin si Labs. Yap, Pagga. Diyan din siya sa likod, hindi siya kita. Ayan o. Hello, say hi. Ayun, so on the way na kami, nasa Tandang Sora na kami, Quezon City. Tandang Sora, medyo maulan. Pero sana maganda panahon na pag-travel namin papunta sa province. Anyway guys, so just to inform you, yung kinikater na service ni MTG is car rentals, family trips, LSI, locally stranded individuals, mga team buildings, company outings. Yun yung mga kinikater niya services. Ngayon, yung process at saka yung papers, let's say sa LSI, sila magpa-process nun. Yung mga locally stranded individuals, kayo magpa-process nun ng papers. Dapat well coordinated yan sa barangay, sa LGU, kung saan kayo pupunta. So let's say sa destination namin ngayon, yung mga kasama namin, papunta sila ng Samar, sa Borongan Samar. Nakipag-coordinate yan sila sa Borongan Samar para alam nila kung ano ang kailangang requirements ang i-comply nila. Anyway, ano ba ang mga basic requirements normally? Usually naman, ang kailangan natin para makapag-travel is yung barangay certification and then yung medical certificate issued by the barangay or the city health office. And then, pupunta kayo, pag meron na kayo nun, required na kumuha kayo ng travel authority na manggagaling sa PNP. Now, pagdating naman sa destination natin na lugar, it's either may mga cities, may mga LGUs kasi na nagre-require ng swab test or rapid test. So it's always best kung magkikipag-coordinate kayo sa kanila Para alam nyo kung anong dapat nyong dalhin na requirements. Alright? Okay, so thank you Vin, thank you for the information. Ngayon, ang second, kung mga family trips lang yan or team buildings lang yan or outings lang, ang mangyayari, let's say sa Laguna or sa Batangas kayo pupunta, magdedepende kung ang
ang state or ang estado doon is same dito sa Manila, MGCQ. Tapos MGCQ din sa pupuntahan yung trip, hindi na kailangan ng requirements. Tama ba ako, Bin? Tama yun. Pero kung ang pupuntahan nyo is dito MGCQ sa Manila, tapos pupuntahan nyo MECQ, yun, doon kailangan ng requirements. Ngayon, kailangan makipag-coordinate kayo doon sa lugar na pupuntahan nyo para alam nyo kung ano yung mga dadalhin yung requirements. Okay? Alright, so sige, balik kami ulit. Cover lang namin yung video from, siguro pag SLEX na kami, babalik kami. Okay, kasi nasa Quezon City pa kami ngayon eh. Okay, thank you guys. Thank you Balik kami. guys. Welcome back again guys. So time check lang tayo. So ang oras is 5:15. Papasok na kami ng San Pablo, Laguna. Actually umalis kami ng exact place na inilalisan namin, Makati 1 o'clock. Tapos pumunta kami ng Fairview. Tapos Payatas, bumalik. So 12 o'clock kami, ay 1 o'clock nandito na kami ng 5 sa Santo Tomas, Batangas. Anyway nga pala guys, just for your information, pagka MTG rental lang kukunin nyo, ang mangyayari, house to drop off point ang di ba? Tama? Pipikapin sa bahay, drop off sa ngayon, quarantine facility yung drop off. Oo, sa ngayon, so kung saan kayo pupunta, ay saan kayo manggagaling, let's say sa bahay kayo manggagaling, pick up point doon. Tapos kung province to province ang pupuntahan nyo, uuwian nyo, doon sa quarantine facility ang drop off. Tama ba, Bin? Tama yun. Okay. So again, ika-clarify lang namin yung regarding dun sa papers, yung for sure kasi maraming gusto nang magbakasyon, marami nang gustong lumabas, 'di ba? Sa tagal na nating naka-lock for ilang months na. So, ka-clarify namin yung requirements. Ang requirements once again sa Travel Authority, Bill, correct me if I'm wrong, barangay certification at saka medical certification. Medical certificate. Ang kailangan, ang medical certification na kukunin nyo galing sa city. City health or sa barangay. Hindi pwede ang private. Kailangan sa city health or kaya sa barangay. Doon kayo magpapacheck, tama? Tama. Tapos, kung pupunta naman kayo sa province, na-mention namin kanina na kailangan well coordinated sa pupuntahan nyo kasi merong ibang mga provinces ang nire-require, yung iba pwede na rapid test, yung iba kailangan swab test, yung iba naman katulad sa pupuntahan namin ngayon wala, no? Hindi na kailangan, medical lang kailangan. Oo, medical lang at saka yung travel authority. Tama. Tapos yung iba naman ang hihingi na acceptance, diba? Oo. So kailangan yung pupuntahan yung place, alam nyo. Pero once again, kung parehas ng estado na MGCQ dito, tapos ang pupuntahan yung lugar is MGCQ din, wala na. Pero klaruhin natin yan, mangyayari lang yan within the nearby cities lang. Oo. Kasi pag province talaga, like Tawid region, pag Tawid region talaga, yun medyo mataas talaga ang strict talaga sila. Okay, so kailangan talaga alam nyo kung ano yung requirements and policy doon sa pupuntahan nyo. Para maging safe, always coordinate to the local government kung saan kayo pupunta. Tama. Okay. So, yan lang. Time check again, 5 o'clock ay 5:30. Nandito na kami sa Alaminos. Update namin kayo ulit. Siguro a couple of hour. Mag-update kami ulit kung nasa na kami. Okay? So, balik kami. Thank you. Bye-bye. Bye. Baka mamaya may date eh. Wala naman. Hindi, okay lang. So mga 3 kilometers away from na kami, Arco ng Quezon. Dito kami sa
San Pablo pa rin. Pero maluwag na rito talaga. Wala kaming nadaanan checkpoint sa Cavite, sa Laguna, at saka sa Batangas. Well, according to MTG, kay Kevin, ang meron daw checkpoint is Bicol na lang ba, Vin? Bicol na, pagpasok ng Bicol. Pagpasok ng Bicol na ang may checkpoint. Mahigpit na kasi doon sa province, saka sa Samar meron din, no? Kasi dito kasi pare-parehas tayo ng restriction hanggang Quezon eh. NCR hanggang Quezon. Talaga ba? MGCK na rin to? Oo, pare-parehas ng restriction. Kaya pala wala ng checkpoint dito kasi pare-parehas na ng restrictions to. MGCQ na rin pala dito. Bakit? Ano ba estado ng ngayon? Bicol at saka ng Samar? MECQ pa rin ba sila? Or Hindi naman, mas MGC? maluwag sila kasi siguro sa kanila kaya mahigpit kasi pinangangalagaan din nila na huwag tumaas yung cases nila. Okay. Kasi since galing tayo sa Manila masyadong exposed, syempre nila na kaya required talaga sa lugar nila yung mga quarantine din. Okay. Ayan, so maluwag naman guys. Wala pa rin gaanong view. Pakita namin mamaya pagka nasa Quezon na kami. Okay? Balik kami. Thank you. Welcome to Province of Quezon. Quezon na kami. Okay, so time check 5:45. Quezon na kami. Ayun guys, so ayun pala yung mga kasama natin dito sa si Jay. Hello. Si Jessa. Saka si Mangga. Ayun. Saka syempre si MTG. Kevin Moslares. Kevin Klein. Benaventura Moslares. Ayan. Kompleto mo. Ayan, so ano na kami? Saong Quezon. Luwag dito. Walang katao-tao. Ilan lang kami tumatakbo sa kalsado. Views. Yun. So currently, nag-stop over muna kami. Ito ang isa sa advantage ng when you choose MTG kasi alam nila saan ang magagandang stopovers dito papuntang south to Samar. So kung pipiliin nyo ang MTG, maganda lahat ng stopover nyo. Isa pa sa advantage, you can stop anytime. Unlike pagka nag-travel kayo, Mag-aantay kayo ng sunod na stopover nila. waiting in vain yun. Okay, so Pag tinawag kayo ng kalikasan at kakaalis nyo lang sa stopover, you have to wait for another stopover. yun ang masakit. Magbawas. Parang nangyari lang kanina. Ayun, kasi sumamatcha namin eh. So, advantage is pwede kayong tumigil anytime. Alam nila kung saan magagandang stopover. Masarap din, malinis kainan. I-cover din namin yung mga stopovers ni MTG para makita nyo. So, andito kami sa Quezon ngayon. Dito kami nag-stopover. Ito ang isa sa stopover ni MTG. Andito kami sa Floriano's Food House. Isda. Romantic isda. Di ba? Healthy. Sa Manila, romantic baboy. Dito, romantic isda. Yan, si MTG. So, sir, ano bang advantage ng isa sa magbigay kayo ng isa sa advantage ng MTG? Alam ko lang, kasi pag sa MTG ka, siguradong masaya. Yun. Siguradong masaya kasi kuwela mga drivers namin dito, tapos professional. Ayun. And when it comes to stopovers, ito, I assure you na masasarap ang pagkain ng pinupuntahan natin at malinis. Maging sa CR, comfortable tayo. Okay, thank you sir. Ito yung loob ng Floriana's Food House. Ayan o. Dito. The best ng bulalo daw dito. Ngayon ko pala matitikman.
Ayun. Ayan, oh. Malinis dito, malinis nga dito. At saka na-observe ang social distancing dito kasi bawal dito ang Instagrammable yung place itself. Maganda. Ayan, sizzling pork. Within the area naman, marami din dito mga ibang stopovers. Aside from Florianas, marami din. Ayan o, yung nasa unahan, yung may mga kubo na may ilaw. Stopover din yan, kainan din yan. Pwede din kayong mag-stopover dyan. Hindi naman exclusively pwede sa Florianas lang. So pwede kayo mag-stopover dyan, pwede din kayo kumain dyan. Pero dito, kasi the best daw bulalo rito according to MTG sa Florianas. Dito. Kaya dito kami nag-stopover. Gusto niyang patigam sa amin yung food dito sa Florianas. Yan o. So ayun, Hanggang dito na lang. and thank you for watching MTG. And Ace Daily Vlogs. And once again, Choose Philippines Travel Philippines. and watch out for For our next videos.